Morning mga kagwang. Das lang. Oh no. Mga kagwang, welcome to my channel. Morning mga kagwang. Ngayon mga kagwang, may short climb kami mga kagwang. Samahan niyo kami mga kagwang. Oh. Grassland sa Toril. Ito kung may tunog Tom. Mga kasamahan ko na mga lasinggero at lasinggera. Oho. Nice masyado ito mga kagwang sa Toril. Oho. Asa ka dito? Parang gumundo Ah! ka. Viper. Grassland. Ito ba dito? Grassland. Viper. Oo. Okay ba si Mauya? Pahit kayo. Oo. Oh no. Kaulit ka dahil ba? Correct. Kita mo na ay mabalik diri ba halhal na. Oo. Ay mabalik diri ba halhal. Sigurado. Nangap ka lang at siguro yung gikan simba. Ito din lugar ah. Oo. Wala mo tayong nag-chat siya. Chat. O di tagi kay diya mo may slide ka diya. Dito kasi diya. Para ma-slide ka. Ulululo. Sila sa lipod, uy. Ha? Ano mo sa ako, ah? Sila ganito do. Iloy. Maganda ang daan dito mga kagawang, simentado. Cha. Sigurado. Adi kani siya nanan din siya sa una, wala hibawan. Nanan din siya sa una pa. Oh. Pero wala pa nakadiskubrihan. Mao. Tura.
Mastermind. Rura. Hello. Siya masulti pre. Mga kagwang. Boss Bat TV. Da, Boss Bat TV. Alright. Wala ito tubig sa pangit. Ughan. Ato mi diri kay isa nga. Paano ko marag katong COVID good. Oh. Adri mo nag Tapos taas. Ya, dagan mo tao. Oh? Mo ba? Nawala dagan tao. Dali dagan ni. itong COVID na time? Ano tao? Kami lagay na nagapag barkada na dito. A duty mo buwak karon no? Moto ni tayo perfect kumari yun. Sasa na? Oh ba? Mga po dito. Ano ba din mo? Ganti mo ba no? Agi, wala ni paner siguro no. One hour later. Hindi mga greenhouse na kita. Plastic. Pula, mabaga. Oh, yana gani. Kita ko na sa kuhan sa City Hardware. Di City Hardware. Sa kuhan, ganit pulan. Lalain ko color, red blue, red green. Yan sa kabaga. Oh, unsa ning kuan lugar diri?
Camp with me. Ay, po ang Camp with me mga kagwang. sa kanang garahe. Ayan na. Ay, po to. Nice kayong lugar mga kagwang, oh. Hanap pa no? Ya. Nice mga kagwang. Samal Island. Coastal Road. Thank you for watching mga kagwang.